Welcome to Pagudpud! So, andito na kami sa ILOCOS guys, sa may Santa Maria. And ang first namin pupuntahan ay yung bahay ng friend ko kasi taga dito sila. So, libre na yung aming accommodation. Baga ganun. So, ayun. We just arrived sa bahay ng aking friend dito sa ILOCOS. Itutour ko kayo. So, ayan. Ayan yung bahay nila. Ang ganda, diba? Simple, but ang ganda. Ang ganda. Ayan. So, pasok tayo sa kanila. Ayan, may palayan. Press ko yung mga hangin, guys. Oh, ayan. Welcome to my humble abode. Ayan. Ayan. So, ito yung bahay nila. Yan, rooms. Living room. So, syempre gamit namin. Ayan. And then, doon kami kakain para presko. Ayan, sa kubo-kubo nila. Ayan. Ayan. Wow. Ay, pakibukas na lang. Ay, nakawala na to. Sino? Nakawala mo? Hindi pa. Hello, you're so pretty. Hi! What's your name? Cookies. Good morning, guys! It's our third day. So, ano ba? Third day namin as a family na pumuntang ILOCOS. So for today, pupunta kami ng Luwag, Pagudpud, and ayun, weather ay yun, medyo maulan pa rin kasi may low pressure area nga daw. So let's see what will happen, and samahan nyo kami, guys. Pawai Church. Unfortunately, guys, maulan. Heavy rain. Kaya hindi kayo makakapag. So guys, 2 hours mahigit na kaming nasa biyahe. 1 hour? 4 hours. 4 hours na ba? Ayun, sorry. So almost 4 hours na kaming nagbabiyahe and nag-stop over kami sa Pawai Church kasi nga heavy rain. May mga lugar na heavy talaga yung ulan. And then dito medyo ambon-ambon lang. So let's see kung anong maaabutan natin sa Pagudpud. Maulan. Ayan, kain sila. Gutom na yung mga yan. Over namin yung ano yung phone para kami mag-vlog para sa kanya. So kahit maulan pa rin, guys, sugod pa rin. So we're here in Kapurpurawan. And may entrance po siya ng 15 pesos. Ba yan? So yun yung sa Kapurpurawan daw, rock formation. So pupunta na, layo pala. So dito na kami sa malapitang sa rock formation. Gusto mo natin Joan? Tayo ka doon kay Yeye. Alis ka na dyan. Si Ate Joan naman. Finally, nasa Pagudpud na kami.
just arrived here in Pagudpud, guys. And cottage yung kinuha namin. Ayan. Overnight, 1,000 pesos. So, bahala na kung paano kami. Kasi ang transient dito, magkano? 3,500. Starting is 3,500. So, Per head pa yung sabi ng mga thunders namin kasama, mag-cottage na lang daw Dapat dito na kami. tayo sa pangalawa. So, ayan. So, set up lang nila. So, ayan yung cottage namin. And, mag-walking lang muna kami dito sa tabi ng dagat. And then later, maliligo kami. Of course. So, Can you feel the water? so change outfit na, maliligo na, ha? Sunburn. Parang maalan yung katawan. Tingnan mo natin. Bakit? Buhangin? Saan? Ayoko na dito. Hoy, hoy! Hoy! Ano na ba? Paglalin na. Yung leg dyan ako, tignan mo. Walang limon. Yan, liga pa dito dyan. Ayoko na. Ito lang kasi atin. Grabe si Yeye. Tulungan na natin. Joan, maliit lang yan. Kasi umalot. Grabe naman, Yeye. Mas matangkad ka pa kay Joan. Oo, sa kanya ka pa humawa. Ay, Diyos ko. Noan. Ayun na ate dyan. Oo, marunong siya. Oo, marunong nga siya. Kasi ano siya. Ano? Hello guys. Welcome to my humble abode. Sabi mo kanina ba sa akin kahapon sa bahay niyo? Sabi ko. Be, parang lubog na lubog be ah. Be, ano ba? Be, So, Jenga. Ay, layo. And, ayun yung tent namin. Cottage namin sila mama. Sila mama doon. Yun yung tent namin. Yan, yung tent. Yung dagat dyan. And then, ayan. Paglalaro ng Jenga.